my channel. It's me, Motoda. I'm a Filipina blogger here in Japan. And if you're new to my channel, please like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click the notification down below so that you will be informed every time I upload a new video. For today's video, guys, is cotton magazine rack from SALUT. Assembly tayo. Ayan. Kasi mahilig ako sa mga magazine, guys. Mga Japanese magazine. Kahit doon sa Pilipinas, guys, dati talaga, nagko-collection talaga ako ng mga magazine. Mahilig akong check na mga new fashion, guys. And mga new beauty products. Ayan. Let's open it up, guys. I bought this one pala, guys, from SALUT. SALUT, guys, is a shop here in Japan na nagbebenta din ng mga home decor, guys. Nahulog, guys. Home decor. Like lang siya ng mga Daiso, Nitori, but ito, guys, na mga 3 coins, ganyan. But ito, medyo maganda din yung mga ano nila, guys, mga benta nila, guys, yung para silang pang bow style. Kaya nagustuhan ko rin, guys, kasi mahilig din ako ng bow style, guys. Ayan, meron pala tong ganyan. Ayan. Kailangan ko palang maggamit ng screwdriver. Ayan, guys. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 stick. Ayan. Then, instruction. Ayan. Then, yung cloth. Yung cloth niya, may ganyan siya, guys. May pocket na 1, 2, 3 pocket. Then, meron siyang insertan ng wood na 3. 1, 2, 3. Dito siya insert. And 2 stands. Ayan. Okay, guys. Let's start the assembly. Let's follow the instruction, guys. Look. Follow ko lang sila, guys. Kasi DIY siya. Ayan, first, this one. Okay. To do this one. Like that, guys. Then, we'll put this one, guys, the screw. Almost all ano pala dito, guys, nabibili sa SALUT, guys, DIY. Like IKEA din siya, guys. Parang ikaw lang din ang gagawa. Then, sugi. One more screw. Then, the other one. Ito naman. I thought, guys, na anong talaga, guys, yung mabibili ko kuno mama na siya, or ano yung at is na gawa na. Yun pala, guys, pagbigay sa akin, guys, DIY. Kasi sa Nitori ay sa Daiso, ano na siya, guys, ano yung parang gawa na siya. Ito, ikaw talaga ang gagawa.
Kaya pag gusto mo, paghirapan mo daw. Ayan. Ito ang pantry. Ayan guys. Agoy. Meron pala kami nung ano guys. Ayan, anong tawag yun? Kankatsu. Kankatsu tuloy. Basta I forgot the name guys. Basta ganun guys. Pag winter, ginagamit namin yan. Kasi ano yan siya guys. Heating table. I don't know sa ibang country ha. Pag winter, may ganyan sila. Pero sa Japan, ganyan ang mga tao sa Japan guys. Meron silang heater carpet, ganyan, table. Napasok pala ako guys sa ano namin sa takoyaki pan. Kasi pagtanggal ko ng saksakan guys, naano ito yung saksakan. Mainit pala yung saksakan guys. Akala ko ayun. Pasok. Gusto ko sana bumili sa IKEA ng magazine rack. Kaso nakita ko to guys, na interesado ako. Kasi may lagayan ng remote control, tsaka yung mga, may ano kasi yung mga anak ko. May bagos lang Nintendo, yung parang, ano, yung isang, ano nila, dito ko ilagay. Yung Nintendo. Hindi siya saan-saan nang nilalagay. Saan na magpunta to guys? Maingay ko kasi. Kailangan pala lagay natin yung tatlong butas. Hindi mahirapan. Ganyan siya. Then, let's assemble the last one, guys. Four scroll din siya, guys.
maluwang. Dito maluwang talaga siya guys. Kasi ito ang maluwang, ito ang mahina. Luma pala guys, I thought it's 4. It's 5. Maganda yung mga product nila guys. Last one. Wait, wala pa. Ayan guys, this is our finished product. Then, let's put our remote control here. Oh, pwede siya guys. Ayaw guys. Mahulag siya. Ito mate. I have my magazine. Ayan. I have another one. Or this one na lang yung Nintendo Switch na controller nila guys. Ito ang guys. Pwede siya. Ayan guys, if you're new to my channel, please like, share, comment, and subscribe. Thank you for watching and God bless you all guys, and see you to my next vlog. Bye!